Good morning to everyone. Magandang umaga po. Uh, jagiya kapamilya, uh, jagiya um, Zoom worshippers natin. Hello, good morning and good morning po sa ating mga online worshippers sa mga sa FB natin. Magandang magandang umaga po. And today is the first week of first Sunday of April at ngayon din po ay Easter Sunday. No, so we commemorate the Uh, and celebrate we commemorate and celebrate the resurrection of our Lord Jesus Christ. So kamusta naman po ang inyong mga Holy Week? No? Sabi po sa John 11:25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Kaya ngayong ano, ngayong month po na to, we will gonna have a resurrection series, no? And today Our, our message for today is room to raise. No? Room to raise. Ibig sabihin po, no? There's gonna be a room for us. We need to prepare a room for something, for a miracle. No? Where God will gonna uh, do a miracle in our lives. Amen. And we believe that uh, there is a resurrection. In Jesus Christ, there is a resurrection. Even a person die, He will gonna live again when He believes in Jesus Christ. Ang resurrection po ay act of rising from the dead. Mula sa patay ay muling mabubuhay. Kaya nga, no, uh, during Easter Sunday, we commemorate and celebrate the resurrection of our Lord Jesus Christ. But resurrection, resurrection is more than an event. It's more than an event. It is a person, according to John 11.25. Dahil sinabi ni Jesus, I am the resurrection and the life. So when we place our faith in Him, we will live. Na hindi sapat lang na naniniwala tayo na may muling pagkabuhay. Ang importante po ay inilalagay natin ang ating pananampalataya dun sa person who is the resurrection and the life, which is Jesus Christ. That is why our hope is not in the event, but in the person of Jesus Christ. Amen. No? You can uh, react and uh, participate sa ating FB mamaya, no? By uh, making your comment or take away, no? Or yung mga emoticons natin dyan. Ganon din sa Zoom. No? You can uh, use our emoticons when you... You can say amen. You can... Uh, have a clap offering by showing the emoticons no so the resurrection and the life is not an uh, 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 the resurrection and the life is sabe when we place our faith in him we will gonna live so we place our faith in Jesus who is the person and because he lives we can face tomorrow we can face death because in Jesus whom we place our trust there is life unto eternity. Kaya sinabi rin ni Paul sa Romans 8.11, The Spirit of God, the same Spirit who raised Jesus from the dead, lives in you. Amen. No, yung Spirito na nagbigay buhay sa ating Panginoong Yesus, no, mula sa mga patay ay nasa iyo na. Sabihin mo, nasa akin na, nasa iyo na. And ju just as God raised Christ Jesus from the dead, He will He will give life to your mortal bodies by the same Spirit living within you. Kaya kung ano man yung mga patay sa buhay natin, ito ay magre-resurrect. Ito ay muling mabubuhay. No? Mga patay na pangarap, no? Uh, patay na pinansyal, uh, pina uh, patay na relationship sa pamilya it will gonna be resurrected because the spirit that gives life to Jesus is living in us amen and ngayong umaga i would like to share with you about our uh, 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 about uh, a resurrection a story of resurrection in the old testament ito ay makikita sa 2 Kings chapter 4 verses 8 to 17 or uh, And the following verses, signan na lang natin yung buong verse po na to. Or, uh, babasahin ko po sa inyo, konti-konti, hindi ko na babasahin sa inyo yung whole story. No? So, basahin po natin sa verse 8. One day, Elisha went to the town of Shunem. Nakilala no, natin si Elisha, siya ay disciple na Elijah. Pumunta siya sa Shunem and a wealthy woman, sabi sa ibang translation, well-to-do. Ito mayaman na babae na naninirahan doon and nung nakikita niya si Elisha, sabi niya, she urged him to come to her home for a meal. Every time na makikita niya si Elisha, niyayaya niyang kumain. And after that, whenever he passed that way, he would stop there for something to eat. So, nag, ano muna, nag, Stop over muna si Elijah, Elisha sa bahay ng uh, Shunammite woman para kumain. And then sa verse 9, sabi dyan, she said to her husband, I am sure. Sa dahil sa pakikipag-usap niya, naririnig niya yung mga turo ni Elisha. No, sabi niya, I am sure, sabi niya sa husband niya, this man who stops in from time to time is a holy man of God na discern ng babaeng ito na si Elisha ay man of God. So what he did the so first 10, let's build a small room for him on the roof and furnish it with a bed a table and a chair and a lamp then he will have a place to stay whenever he comes by Yan so Let's pray. Father God, maraming salamat po. Ngayong umaga, patuloy ka naming sinasamba at kinikilala. Indeed, Lord God, you are the resurrection and the life, Lord Jesus. We believe in you. We place our faith in you, God. Uh, we pray ngayong umagang ito, Panginoon. Anybody Lord out there sa amin ngayon, sa kalagitnaan na to who is dying or maybe uh, may mga namatay sa buhay po namin, I am praying, Father God, that the power of your resurrection the spirit that gives life lord god we will gonna receive it this morning maraming salamat po we acknowledge you as the lord of all we acknowledge you lord jesus we acknowledge you holy spirit thank you father and this is our prayer in jesus name amen and amen so ang ginawa ito sa kwentong ito No, si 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 Shunamite woman po, na recognize niya na si Elisha ay man of God. No? Sa pakikipag-usap niya every time na sila ay nagdi-dinner, every time na sila ay nagkakaroon ng uh, fellowship, table fellowship, sabi niya sa asawa niya, "Alam mo, sweetheart, itong mamang 'to ay huliman, man." No? So ang gusto ko sana ng gumawa ng kwarto para sa kanya. Um, gawa natin siya ng kwarto. Eh, sabi naman nung asawa, nung husband, um, la, wala naman tayong extra room. San siya, saan siya tutuloy? Wala naman tayong extra room. At sabi ng siya na may tuman, hindi, paggawaan natin siya. Paggawaan natin siya ng kwarto dito sa bahay natin at lalagyan natin ng bed, ng lamp, ng table at ng chair. No? So, ginawa nga ng na woman, ginawa niya ng uh, room si Elisha sa kanilang bahay. And now, uh, every time po na pupunta si Elisha dun sa lugar nila, tumutuloy po si Elisha dun sa bahay, dun sa kwarto, dun siya nagpapahinga. At ganito maganda eh. Habang namamahinga po, itong man of God, o itong prophet, napaisip si Elisha. Sabi niya, ano kayang magandang ano kayang magandang maibigay natin o maitulong natin dito kay Shona May Tuman at saka sa kanyang pamilya. Nung time po na yon si Elisha kasi ay may influence, no, very influential person po si Elisha. Meron siyang influence sa king, No, may influence siya sa mga uh, government officials. Kaya nga, sabi niya, ah, gusto ko nga siyang makuusap, papuntahin mo dito si Shunamite Woman. And so dahil doon, umakit naman si Shunamite Woman at nakipag-usap kay Propeta Elisha. And sabi niya, kay Shunamite Woman, we, we really appreciate whatever you are doing for us, for me. What can we do for you? Yan. Now, what can we do for you? Can we put in a good word for you for the king? Gusto mo ba na i-ano kita, i-commend kita dun sa hari or dun sa mga commander of the army? Ano ba kailangan mo? What can we do for you? And this Shunammite woman replied, My family takes good care of me. Uh, wala naman po, nothing else. Wala na po akong kailangan. At kung meron man po akong ginagawa para sa inyo, yun po ay galing sa puso ko and I love what I am doing because you are a man of God. So, wala na po akong kailangan, Prophet Elijah. So, yun po yung pinaka maganda siguro na pwede nating marinig sa isang tao eh. Gusto nating marinig eh. What can I do for you? 'Di ba? Yung sabihin sa yo ng isang ma-influensyang tao na what can I do for you? Anong pwede kong gawin sa yo? Gusto natin din tanungin tayo ng Diyos ng ganyang tanong, no? Sino dito gusto mong tanungin ka ng Diyos ng ganyang tanong, what can I do for you? Diyos, what can I do for you? Yung sasabihin sa iyo ng Diyos, what can I do for you? 'Di ba? No? Actually, ganun talaga si Lord pag napiplease eh. Naalala niyo si Solomon? Nung naplease siya kay Solomon, sabi niya kay Solomon, Solomon, anong gusto mo? Hingin mo kung ano yung gusto mo. You know, when God is pleased, when we make room for God, God will gonna ask this question, what can I do for you? And we would love to be asked by such question. No? And Elisha did not ask that question when he was invited for lunch. Hindi naman nung nagbagasama sila nung ano nung Shunamite and the husband, uh, hindi niya tinanong yun yung kumakain pa lang sila. Kailan niya tinanong yun? No? The, the prophet asked this question when he was lying on the bed. When he was already in the room. Hello. When he was resting, he came Uh, that question came to his mind. Alam niyo po, marami sa, maraming tao sets bed in their lives. No? Nagsiset tayo ng room sa mga buhay natin. No? Meron tayong mga bed or room of commitment to God or room or bed of compromise to sin. So ano yung klaseng kwarto o room na siniset natin sa buhay natin? Is that a bed or room of commitment to God or a room of compromise to the devil. You know, when we set a bed of commitment to God, God will come and will gonna ask you, how can I help you? Anong gusto mo? Yun ang tatanungin sa atin ng Diyos. But when we set a bed or room of compromise to the devil, magtatanong din siya at ansabi, tatanungin niya, how can I wreck you? paano ko sisirain ang buhay mo? So, anong klaseng room ang piniprepare natin o inihahanda natin? So, we need to set a room for God. We need to set a bed of commitment for God. Hello, you know when we set a bed or a set of room, when we set a room for God, it is it is It means that it is a time committed for God. It means that your finances is committed for God. It means that you don't live for yourself, but you live so that people will gonna be saved. That is setting a room for the Lord. And when we live such kind of life, kapag ganyan po ang buhay natin, like what I have said last week, we need to... Uh, to reserve. We need to reserve that room for the master's room for the Lord. Yung master's bedroom, yung master's room, dapat para kay Lord lang yan. Yung master's room ay room of worship, room for worship. Walang pwedeng tumuloy dyan. No? And when we live such kind of life, setting a room for the Lord, God will gonna ask a question, how can I bless you? How can I bless him? How can I bless her? Many of us wanted to be blessed. Pero the question is, no, bakit hindi tayo nabibless? Bakit hindi natin nare-receive yung desire natin? Are you setting a room for God? Hello. Katulad na halimbawa ako po, pagka nagda-drive, lalabas ako, bibili ako sa isang uh, drugstore, may mga bata po dyan or mama na may dalang lata at hihingi po sila ng kahit magkano lang. Yung beggar, no? they will gonna ask, they will gonna beg. And syempre, out of your generosity then and your mercy, eh, bibigyan, bibigyan, ganon, bibigyan mo siya ng bariya, no? Aabutan mo po, aabutan mo. So, because the beggar beg, pero minsan naman, pag halimbawa, lalabas kami ni Pastor Alan, especially noong kami ay nagde-date, no? May mga waiter talaga na napaka, ano, napaka ah, ganda ng service, no? papa Pagbigyan ka ng upuan, no? Bibigyan ka ng tubig, no? Uh, so, um, maganda ang service. The waiter serve so well. Kaya ngayon, pagkatapos namin kumain, ang gagawin naman namin, ibigyan namin ng tip. Eh si Pastor Alan malaki talaga magtip yan. No? So the waiter served so well that prompted me or prompted us to give him what he did not ask. No? Ang ginawa lang naman ng waiter na to, nagsilbi. Ginandahan niya ang kanyang serbisyo. No? Pero wala naman siyang hinihingi. Pero binigyan niya lang kami ng magandang serbisyo. So na-receive niya yung kahit hindi niya hinihingi. Amen. Alam niyo po ba ang blessing Dumadating yan in two ways. Dumadating yan in two ways. We beg for them. It's either we beg for them or we serve for them. Ang Shunammite woman, no, he's, she served the prophet so well. That's why the prophet was so pleased to her na nag -prompt ang prophet, na-prompt ang prophet na tanungin, Anong gusto mo? Anong pwede ko bang gawin sa'yo? Because this Shunammite might woman served so well. The Shunammite woman, in spite that she needs a son, no, hindi niya sinabi 'yon. Hindi siya humingi ng uh, hindi siya humingi ng uh, anak. No, ang sinabi niya lang sa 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 prophet No, I don't need anything. Naalagaan po ako ng, uh, ng pamilya ko. Okay na po ako. Masaya na po ako. At kung ano man po yung ginagawa ko para sa inyo, because you are a man of God. The Shunammite woman needs a son. So the prophet comes to her house. Pumunta ang propeta sa bahay niya at binigyan naman niya ng, ng room, binigyan niya ng bed to rest. So ito yung nag-call ng attention sa propeta. No? na, yeah, hey, hey, is there anything I can do for you? Eh, nung time nga nun, sinabi ko sa inyo, ma-influensya po at may connection si Elisha. No? So, gusto niyang bigyan ng pabor ang babaeng ito. Because she had given her a room, he wanted to bless her in return. No? Kaya sabi ni Elisha, di ba, you've gone far beyond the call of duty. Ang ganda eh, no? Itong Shunamite woman, nag-serve siya beyond the call of duty. Hindi hindi naman ano wala namang wala namang nagre-require sa kanya na bigyan niya ng ng room ang ang propeta no Walang nagre-request sa kanya but she did it she did beyond the call of duty she did uh, extra mile no in taking care of the prophet Sabi niya so what can we do for you But the Shunammite woman replied no nothing I am secured and satisfied with my family Though this woman did not, did not have a child, she did not ask for a child. She prepared a room for the prophet without any intention of getting from the prophet. Ang, ang, ang Tsunamite woman walang self-agenda. No? no hidden self-agenda. Then the prophet said to her, Okay, sige, wala kang request. Pero alam ko wala kayong anak. Next year pagbalik ko may anak ka na. No? The Shunammite uh, woman welcome and prepare a room for the prophet and he prov she provided his needs because he is he, because he is a holy man. No more, no less. Walang hidden agenda, no other reason at all. Kasi madalas po tayo, no, when we serve God, may hidden agenda tayo eh. Na? And how could God answer a prayer that you don't pray? Paano kaya sasagutin ng Lord yung prayer na hindi mo pinagpe-pray? You prepare a room for God. When you give Him a room and a bed to rest, God will ask questions. How can I bless you? How can I meet the need you don't even admit you have them? Alam ng Diyos, yung kailangan mo. Kahit hindi mo hinihingi, but because you set a room for Him, He will gonna ask you and He will gonna give it to you. He will gonna ask, the Lord will gonna ask, you, how can I fulfill your dream that you set aside because you want to honor God? Paano ka ipo yung pangarap mo na isinuko mo, no? isinet aside mo, isinantabi mo dahil gusto mong i-honor ang Diyos. Si Lord ang mag-fulfill ng pangarap na yan because you choose to honor Him. You choose to serve Him. You know, our God is not a stingy God. Actually, He's a generous God. He will gonna give you a favor when you make room for Him. He will give you something that you don't even ask. You know, He always give in abundance. Kapag nagbigay ang Diyos, hindi kakaunti. He is an abundant God. Amen. Kaya katulad ng oxygen, He give oxygen to all of us without limit. Tama, without limit. Hindi yung hihintay mo, o oh, sige, hinga ka. Pagkatas mong huminga, ako naman. Pagkatas kong huminga, oh, ko, ikaw naman. Di ba, when God gave oxygen, He gave it without limits and to everybody. Anytime, no, anytime you give time for God in a day, or give your tithes, or start saving souls, you are touching the heart of someone who is extravagant, abundant, and extremely immeasurable wealthy. Kapag nagbigay ka ng panahon sa paglilingkod sa Diyos, sa panalangin, ibinigay mo ang tithes mo, ang offering mo, ang pledge mo, nag-save ka ng mga kalula, nag-win ka, ng, nag ka ng mga lost people, you are touching the heart of someone is so extravagant, our God, you are touching the heart of God. Kaya huwag kang masur masurpresa, huwag kang mamangha, no? Na kapag ka naggawa ka ng room para sa Diyos, ibib ibibigay niya yung mga bagay na kailangan mo na minsan niisip mo, hindi ka qualified na tanggapin yan. Kaya minsan hindi mo hinihingi. Be someone who make a room for God. Sabihin mo nga, sa katabi mo, I-comment mo dyan, be someone who make a room for God. You will going to see that the things, the needs people are chasing, God will give them to you. No makikita mo na yung mga chine chase, yung mga hinahabol no ng mga tao sa sa'yo ibibigay ng Panginoon. Why because you set a room for him. Ang intention ng woman na ito is very pure and very solid. She just wanted to bless and prepare a room for the prophet. No other selfish agenda. Her commitment is to serve the prophet and it is consistent. Amen. No. Pero alam niyo ba kapag ang isang tao may hidden agenda sa paglilingkod sa Panginoon, nasisira ang constant commitment. Maglilingkod kasi may hinihingi kay Lord. Maraming ganyan. No? commit kay Lord kasi may hinihingi kay Lord. Many people run to God. nagkoko-commit kay Lord kasi iniwan ng boyfriend, iniwan ng girlfriend. No? Okay? May malaking problema. Kapag ganun po, ang ginawa po natin, we are not genuinely worshiping God and serving Him because um kapag ka, ano ang may dahilan tayo na kasi may hihingin tayo may kailangan tayo kay Lord kaya tayo maglilingkod we are not actually genuinely worshiping the Lord and serving him uh, you are just worshiping God because you are hurting and you are needing no that's why kapag ka wala na yung sakit no wala na yung Uh, na, na, na whole ka na, natanggap mo na yung kailangan mo, nasagot na yung hinihiling mo, no? you will gonna stop serving Him. Madaming ganun eh. No? Yung uh, kailangan ng trabaho, naglingkod kay Lord. Nung nagkatrabaho na, nawala na. Hindi na nagpatuloy sa paglilingkod. Hindi na nagpatuloy sa commitment. Okay? So you know, it hurts God. Nasasata nasasaktan ang Diyos kapag alam niya na ang tao, no, nagbibigay lang ng room sa kanya kasi they are needing something from him. At after that pain, after ng pangangailangan, na nawala na yan, nawala na yung pangangailangan, nawala na rin yung pain, nawala na yung sakit, wala na rin commitment kay Lord. Alam niyo, nakaka-please kay Lord is, siniserve natin siya not because we are hurting. We serve Him because He is holy. We serve Him because of who He is. No? Many people commit to God because they don't have a job. Asking God to give them a job, but when they get a job, di na makita sa church. Di na rin matrace. Kahit sa GPS, hindi na matrace. No? So we need to make a room for God. Have a pure motive in serving God. In order to measure your commitment to God, ito yun eh, it is It is during the time of rough days. Na, yung kapag kayong nahihirapan ka na, may problema ka na, dyan makikita at mamemeasure, masusukat, yung commitment mo sa paglilingkod sa Diyos. Actually, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, this woman did not, did not have an extra room. She made an extra room for the prophet. You need to make an extra room, extra mile for God. Kaya nga, when this woman got a child, or this woman, uh, yes, nung, nung sabi ng ano, nung, nung prophet, wala kang anak, o sige, pagbalik ko, may anak ka na. So, ganito nangyari. Pagdating after a year, bumalik ang propeta, may anak na. At syempre, nung nagkaanak ang child, ang, ang, ang woman, no, kailangan ng anak yung room. Hello, na no, kailangan ng nung, nung anak nung, na, kailangan ng anak niya yung room. But you know, this is the perfect moment para dun sa babae na sabihin niya, uh, Pro Prophet uh, Elisha, um, may anak na kasi kami. No? So, bibigyan kita ng tatlong araw na notice, Prophet Elisha, nagpapasalamat kami sa kabutihan mo, pero dahil may anak na kami, uh, pwede ka na maghanap ng ibang room kasi gagamitin na ng anak ko. No? Hindi niya ginawa yon, Hindi ginawa ng woman yon, Hindi niya sinabing, humanap na po kayo nung matutuluyan niyo po. Kasi kailangan na ng anak ko yung room. Alam niyo po, marami sa atin, no? mayroon tayong room na isinet para kay Lord. May ipinangako tayong room para kay Lord. May ekonomi tayo sa Diyos na ibibigay natin. At nung ibinigay naman ng Diyos ang kailangan natin, binigyan na tayo ng trabaho, na pinag-graduate na tayo, pinromote, Hello? Ngayon, nung nag-arise naman ang needs, binawi ang pangako sa Diyos. Inilagay sa ibang bagay, ibinigay sa ibang tao ang para sa Diyos na ipinangako. Binawi, hindi tinupad, pero hindi ganun si Shunamite woman. No? Kahit nagkaanak siya at kailangan ng anak niya ang kwarto, ang bed, hindi niya yun binawi. That is exclusively for the prophet. No? Because this woman did not put the prophet to her house because she had an extra space. She prepared and put the prophet in her house because she honored and acknowledged the prophet as a holy man of God. Kaya nga, tayo ang commitment natin kay Lord, ang pagsiset natin ng room sa buhay natin para sa Diyos, ay hindi dahil may kailangan lang tayo. But we set a room for for him because we love him. He is holy, and he is our God. Amen. So whether in her needs or whether in our needs or demands, ng family natin, we need to stick to our commitment to God, to give that room, and that room belongs only to God. Amen. No. Nalakilakong kilala niyo po si John Rockefeller. Si John Rockefeller po ay isa sa pinakamayaman sa panahon niya. Si John Rockefeller po is a, a deeply religious. He worshiped God. Sa Baptist Church po siya nag-church, no? At the age of 21, naselect po siya na church trustee. And he faithfully and regularly gave a portion of all his total earnings to the church. Ay... Uh, he started from a very small beginning. Pero because of his faithfulness, the Lord make him wealthy. Kaya nga sabi niya, it is God who gave him the money. So alam niyo, nakapag-discover po siya ng oil. Kaya siya yung kaya talaga yumaman din po siya at nakapag-put up siya ng company. At kung susumahin po natin, no? Ah, uh, siya po ay merong 400 billion worth no na uh, kayamanan and in spite of that he continued to tithe a large part of his earnings to his church and other religious and social causes hindi po siya natukso na o wag nang ibigay yung tithes na para sa Diyos kahit na ang laki-laki na nag lumaki ang kanyang gross net no He still gave his tithes and uh, he continued to help the needs of the church and other religious groups. Alam niyo po si John Rockefeller is more wealthy by 10 times than the wealthiest man in the world today. Kasi that time, $400 billion nga po ang kanyang worth. Na? If John Rockefeller having so much money, 10 times wealthier than Bill Gates, never missed a single Sunday service. Hello, listen to this. Isang napakayaman, pinakamayaman, mas mayaman pa kay Bill Gates. No? Never siyang nag-miss ng Sunday service. At nagsaserve pa siya as a church board member. At nagtuturo ng Sunday school lessons. No? Nag nagtuturo ng life class. Nagtuturo sa school of leaders. And sometimes, nagvo-volunteer pa as a janitor in the church. Billionaire. Actually, kaya niyang bumili ng church araw-araw. or -araw. every week. But he will still not broke. Ganon siya kayaman. Pero yung commitment niya to serve the church, hindi po yan nawala na no, hindi yan naputol. So why would God bless such man? Because bakit ibe ng Diyos ang katulad ang katulad ni Rockefeller? Because whether he got 400 billion or 40 cents, he knows that I belong to God and that there is always a room for God in my life. Hello, No, kaya nga ito maganda sinabi niya, kinote niya, I never would have been able to tight the first million dollars I ever made if I had not tight my first salary which was 1$ and 50 cents per week. No. Anong mas madaling ibigay, yung dollar and 50 cents o yung 1 million? Anong mas madali? Yung one fifty cents. No? Kaya, pero kahit na lumaki ang kanyang gross net, hindi nagbago ang kanyang commitment sa Diyos. He always have room for God in his life. Kaya nga, ito naman, maraming tao, no? nagsasabi, eh, kasi marami akong problema, I have a problem, I have a hard time, that's why I left God, I stopped serving the Lord. Actually, it is not the hard time that cause people to leave God. Hindi yung hirap ng buhay o hirap ng problema ang nag nag-cause para iwanan ang Diyos. It instead, it is the hard time that exposes or reveals people who have wrong motives. Inexpose lang ng mga difficulties and problems and hardest time kung ano talaga ang meron tayo sa puso natin para sa Diyos. No? Kaya nga, nung si Job, no, in the life of Job, nung siya ay uh, tinest, nalala nyo nung tinest siya, sabi ng asawa niya, curse and leave God. Sumpain mo na ang Diyos at iwanan mo ang Diyos. Pero anong sabi ni Job? Sabi niya, you speak like a foolish woman. Asawa pa naman kita. Pero alam mo naman, I don't serve God because times are good. Hindi ko pinaglilingkuran ng Diyos dahil maganda ang panahon. Maganda ang buhay natin. I serve God because God is always good when times are hard or when, th when things are tough. Hello. Sabi niya, I'm gonna die and I have to face Him. And when I face God that I love, when I face God that I worship, when I face God that I serve, Not only when things are good, but also when things are tough, He will. He will tell me that I am faithful. He will commend me that I am faithful. Amen. It's very important that we are consistent in, me, in making room for God, whether in tough times or in good times. Our relationship with God is based not on circumstances, but on who He is. Kaya yung commitment natin na maglingkod sa Diyos, no? Mag-make room sa Diyos ay hindi nakabase sa circumstances. Hindi nakabase yan sa magagandang bagay na meron tayo. Yes, maybe you are bankrupt. Yes, maybe you are sick. Yes, maybe you are heartbroken. You are hurting. You're, you you uh, uh you are sick. It push you to go to God. But alam niyo po, dapat yung mga bagay na to, hindi ito yung magtutulok sa iyo. No, itong mga problema na to, lagi na lang ang problema ang nagtutulak sa iyo para pumunta ka sa Diyos. No? Marami kasi ganyan eh. Uh, pag may problema, babalik sa Diyos. Pero pag na solve na ang problema, mawawala na naman. So pag nasaktan na naman, iniwanan na naman ang kanyang jowa, no? Wala na naman ang trabaho, balik na naman sa Diyos. Okay? Hindi naman 'yun masama, kaya lang 'wag naman laging ganun na ang ang commitment natin ay nakabase na lang sa kapag may pangangailangan tayo sa Panginoon. Sana naman, no? I'm praying. No? Uh, and the Lord is uh, uh desiring na tayo naman ang commitment natin nag-grow, no? Nagle-level up na hindi na dahil may hinihingi tayo kaya tayo naglilingkod sa Diyos, Nag Uh, naglilingkod tayo sa Diyos kasi mahal natin siya. Naglilingkod tayo sa Diyos kasi He deserved to be served. Amen. You know, only those people who make God the source of their commit, commitment will be consistent. Ang mga taong uh, nagko-commit or consistently uh, committed, iyon yung tao na ginagawa niya ang Diyos ang source ng lahat-lahat sa Kanya. Amen. So the Shunammite woman made a commitment to the prophet. Not just a commitment, but a constant consistent commitment. Hindi lang sapat na may commitment ka, kailangan consistent. Sabihin mo nga sa katabi mo, you need to give a consistent commitment to the Lord. Amen. So balik tayo sa uh Shunammite woman. When the boy the boy grew up, so ito na nagkaanak na siya. So lumaki na. Mga around 15 years yan, no? So, sabi ng bata, Mami, tulong ako kay Daddy doon sa field. And sa kainitan ng araw, biglang ano, biglang sumakit ang ulo ng bata. Sabi niya, oh, my head hurts. Ang sakit ng ulo ko, sobrang sakit. At ang batang ito, in short, na stroke and eventually he died. So this Shunamite woman brought the boy into the prophet's room. Ang maganda sabi ng ang sabi ng story na to, no, ang ginawa ng Shunamite woman, kinarga niya yung bata. Hindi siya hindi siya nagwala, hindi siya nagpanic. Ang ginawa niya, she carried the boy and brought the boy into the prophet's room and laid on the prophet's bed. Saan niya dinala? Saan niya dinala ang kanyang uh, patay na anak? sa prophet's room at inihiga niya sa prophet's bed. Alam niyo, nakakasurprise dito na after many long years, at least 15 years, no? Hindi niya pinagbili ang room, hindi niya pinarentahan ang room, at hindi niya rin ibinigay ang room sa kanyang anak. Why? etong room na to, no? She still has the room for the prophet. Amen? Dahil itong room na to dito nag-declare na magkakaanak ka. At dito rin sa room na to sinabi ng propeta, ano ang kailangan mo? In that same room, doon sa kwarto na yon doon niya ibinalik ang kanyang anak. Yung nagka-problema siya, doon niya dinala ang kanyang problema. Hello, So, alam niyo po, napakahalaga that we have prepared a room for God. Amen. So, when you prepare a room for God, number one, you will have a place for your problem. Number one, when you prepare a room for God, you will gonna have a place for problems. Sabi dyan, one day, yung child nga, nagka problema, na sumakit ang ulo, and suddenly, namatay, no? And, She carried it up, she carried him up and lay the boy to the bed and he shut the door. Doon niya iniwan. Hello, doon niya iniwan yung anak niya doon sa room ng prophet. Kaya nga kapag merong nangyaring problema, when something bad happen, we we will all do we will going to have a place to bring our problems to. No? meron tayong pagdadalhan ng ating problema kapag meron tayong sinet na room para sa Diyos. Ang maraming tao po, walang lugar na pagdalhan ng kanilang problema. That's why they carry the problems everywhere. Nakakita na po kayo ng, ng tao na kahit saan pumunta, ang dala ay problema. Yung taong every time na lang siya pupunta sa ma niya sa iba't ibang lugar, laging dala, dala niya yung kanyang problema. Sinasabi niya ang kanyang problema, no? Kasi wala siyang pagdala ng ng ng, ng problema niya eh. Wala siyang room for God. At alam niyo ba, even the strongest person when they carry a heavy object for a long time mapapagod din. Kahit na ikaw pa ang pinakamalakas na tao, kapag lagi mo'ng dala ang isang mabag, mabigat na bagay, mapapagod ka. Hello, kailangan mo yan, meron kang paglalapagan ng problema mo. And that, that should be in the room that you set for God. No? Otherwise, you will gonna be tired. Yes, you can be rich but you are tired. You can be good looking, maganda ka nga but you are tired because you are carrying everywhere. 'Yung 'yong problema, you can be educated but you are tired. Many people, maraming tao kailangan ng antidepressant, no? Because they don't have a place to bring their problems. Kailangan nilang uminom muna ng pampatulog, no? Para makalma sila, ma-at peace sila kasi wala silang pagdala ng problema. So we need to make a room to where you could bring your issues. You need to make a room where you could bring your relationship issues, your addiction, your struggles. No? Uh, and if you have a room dedicated to God, you have a place and you have a bed to where you could bring your problems to. Amen. So sabihin mo ulit sa katabi mo, set a room for God so that when you have a problem, you can have a place to go. And number two, When you make a room for God, you will have a positive perspective. Yan, kapag merong kang room for the Lord, you will gonna have a positive declaration. Okay, ito na nagka-problema na si Shunamite na woman. Sabi niyang uh, ng ng uh, babaeng ito, uh, sabihin mo sa asawa ko magpapadala rito ng donkey at uh, ako ay pupunta sa man of God at babalik din naman ako. At nagtanong ang husband, sabi niya, si Tart, bakit ka pupunta sa ano, sa man of God? Wala, well, hindi naman piyesta. Sabi ng, may problema ba? Sabi ng asawa niya. Sabi niya, everything is well. All is well. All is well, sabi niya. So ang ginawa niya, sumakay siya sa donkey, sinama niya ang kanyang servant, Uh, kasama ang anak. Sabi niya bilisan mo. Bilisan mo ha. Wala nang ano, wala nang uh, wala nang uh, stop over. Basta basta dire dire-diretso pag may nagtanong sa kung every kung anong problema, sabihin mo everything is okay. No? This woman never tells her husband about the problem. Hindi niya sinabi sa kanyang asawa na may problema. At nung tinanong siya, sinabi niya all is well. Who could ever say, sinong pwedeng magsabi na everything is well when there is a bad problem? Sinong makapagsabi na okay lang, all is well when, there is, when, when he, she or he is in the middle of crisis? Only the person who placed their situation in the hands of the living God. Hello? Only the person who put their trust in the living God. Alam nyo, maganda dito kasi sa Shunamite woman, she has the habit or she has the habit of connecting to the man of God and bringing her concern to God. Yung habit niya na hindi niya kung kani-kanino sinasabi ang kanyang problema. No? Yung habit na kumukonek siya sa man of God, kumukonek siya sa Diyos. And she has a positive confession not because she read a positive book but because she made a decision to place her trust in God, no? Hindi enough ng positive thinking ka. Kailangan positibo ka kasi you rely and you depend on God. You can see beyond the circumstances when you place your your uh, your trust in the Lord because you have the eyes of faith. Our that de positive declaration will bring peace in our mind as well as in our hearts. Kapag may positive declaration tayo, kaya nga lagi sinasabi sa atin, pag may problema tayo, wag natin na laging sinasabi. No? D -d Never talk about your problem. Always. No? Kasi minsan, ang, ang lagi nating sinasabi or lagi nating sinishare kung ano yung pinagadaanan natin, kung anong problema natin. Enough na nasabi mo sa Diyos or to someone who you trust, whom you trust, No? Pero not always. Kasi ang dapat na dinideclare natin positive. Yung mga promises ng Diyos. Kasi pag dinideclare natin yon iyan ang nakakapagdala sa atin ng kapayapaan sa ating isipan at sa ating puso. So our positive de declaration must be rooted on who God is and in His promises. Hello. Katulad na limbawa, ito kasi may dalawang positivity eh. Si Goliath at saka si David. Si Goliath positive siya bakit? Kasi nakadepende siya sa height niya, nakadepende siya sa smart smartness niya, sa armor niya, no? His positivity depends from the outside. But unlike the positivity of David, it comes from his deep relationship and commitment to God. Amen. We are positive because we know God. We trust God and our God is powerful and nothing is impossible to him. Amen. So many people today are positive based on their looks, no? And likes in Facebook or Instagram. No, doon nakadepende yung pagiging positive outlook nila eh. Doon sa kanilang itsura kaya nga marami ngayon, no, nagpapabago ng itsura dahil doon nakadepende ang kanilang uh, uh, positivity or even sa likes. But if your positivity does not depend on our relationship or your commitment to God, your life will learn to be like Goliath. Wala talo ka. Matatalo ka lang din kapag ka sa out, outward ang basis ng iyong positivity. No? You will gonna be positive, yes, but still broke. You will gonna be positive yet lonely, positive yet drinking alcohol, positive yet attracting the wrong relationship, positive and yet miserable. Ganun yung positivity ni Goliath, eh positive pero talunan pa rin. Pero yung positivity natin ay nakadepende sa pangako ng Diyos. Amen. Because positivity is not just a force, it's not enough. Our positivity depends on the power and the life that comes from our relationship to God. Depends on our commitment to God. Hello. and Pangalawa po yan, positive or positive declaration. And pangatlo, you will gonna have an aggressive faith. If you make a room for God, you will have an aggressive faith. Alam nyo iba yung ibig sabihin ng aggressive faith? Faith, uh, uh, aggressive faith does not take a no for an answer. It is persistent. Hindi siya pumapayag sa sagot na no. Hindi siya pumapayag sa, sa sagot na hindi kaya. Hindi pwede. Yung uh, aggressive faith ay parang pitbull, no? Nakakita na po kayo ng pitbull? Pakita mo nga Ate Alex. Na no? Ang pitbull po ay fighting dog. Yan. Kita niyo po 'yan? Yan ang pitbull, no? Very I, agile. It it can move quickly and easily, no mabilis madil, mabilis kumilos. May presence of mind. Ang ang pitbull po determinado. yun ang ano, yun ang characteristic no ng ng uh, pitbull. Energetic, determined, strong, resourceful. It is driven and hindi yan bibitaw. Kita niyo yan, hindi ka bi, hindi kanyan bibitawan hangga't hindi ka nabalian. You know, when you have a room for God like the Shunammite woman, even in the middle of the crisis, may presence of mind pa rin. Ang Shunammite woman, kahit na sa crisis na, no? siguro talagang dun sa naranasan ng Shunammite woman na to, kung ibang babae to, baka nagpanik na to, baka nagwala na, nagiiyak na, naglulupasay na. But this Shunammite woman, still, uh, she still composed. No, hindi siya na-disorient. May presence of mind pa rin. Alam nyo, hindi siya na-disorient sa, dun sa problema because she was directed by her faith. And her faith is a fighting faith. Yung palaban, aggressive. No? In the middle of the crisis, the woman said, Give me a donkey. The husband asked her, Why? What is happening? Sabi niya, All is well. Kailangan ko makita ang prophet. Alam niyo yung may presence of mind ba? Hindi, kailangan may marinig ako sa Diyos. Kailangan na, uh, kailangan maipag-pray itong, uh, itong ano, itong sitwasyon na to. Hindi siya nawala ng, o hindi siya nasiraan ng loob. Sabi nung husband, ano ba problema? Ang sagot niya, hindi, hindi, na, hindi ko na kailangan to ikwento sa'yo kasi hindi naman ikaw magbibigay ng solusyon eh. No? The woman you were and whom to find the solution. Ilang beses natin nasasabi, sa iba ang problema natin. Instead to the prophet of God, instead to our pastor or leader or instead of telling it directly to God. Madalas po ino-open natin ang problema natin to the wrong persons. Hello, no? Or to the wrong people who are not really involved dun sa problema. At sometimes, this leads to worst result. Kaya nga, nagkakaroon ng chismis. Kasi minsan, na-open mo yung problema mo sa maling tao na hindi naman nasusolusyonan, na ikukwento lang at naipapakalat lang. Kaya itong woman na ito, when he was asked by Gehazi, di pumunta na, dumating na yung show na Shunamite woman, nakita ni, ni Elisha, uy, Si na may woman to salubungin mo na. Sinalubong na agad siya ni Gihasi yung servant. Sabi kumusta? Uh, is everything okay? Kamusta ang asawa mo? Kamusta ang ang anak mo?" Sabi ng boy, ay sabi ng woman kay Gihasi, "All is well." Hindi niya kinuwento kay Gihasi kung anong nangyari. Hindi siya umiyak kay Gihasi, no? Hindi siya hindi siya nagpapalahaw doon. Wala siyang sinabihan. Kaya sabi, sabi niya kay Gehazi, all is well, everything is well, tabi ka dyan. Gusto kong makausap ang prophet. Di siya nag-aksaya, magkwento. No? She went straight ahead to the prophet of God. She went straight to the right person. No? Kaya tignan niyo sinabi niya. No? Nung nakita niya na yung propeta, eto na, He she ran to the prophet she fell to the ground doon siya ngayon lumuhod at umiyak at sabi niya ah, hindi ko naman hiningi hindi ko naman hindi naman ako humingi ng anak pero bakit ngayon kinuha bakit na nawala wag mo naman akong wag mo naman akong i-deceive wag mo na akong paasahin sabi ng woman No? Doon niya sinabi yung kanyang despair. Doon sa man of God. Okay? The Shunammite woman poured out her heart, her despair to the right person, to the prophet. Alam niya na itong taong ito ang makakasagot sa tanong niya. No? Minsan, kahit anong open natin sa ibang tao ng problema natin, andon pa rin. Andun pa rin, 'di ba? Lalo lang nagiging intense ang fear, ang takot, ang emotion, ang feeling kapag lagi nating sinasabi at kinukwento ang problema at lalo na kung ito ay nasa maling tao. Pag maling tao, maling advice. You need to go to God. Go to the prophet, go to the man, go to the woman of God. They will be the one to help you. Kaya nga na sabi ni Elisha, dahil narinig niya na kung ano yung trouble ng Shunamite woman, sabi niya kay Gehazi, sige, maghanda ka, sasamahan mo siya, dalin mo yung staff ko, yung tungkod ko, at pagka along the way, huwag ka na makipag usap kahit kanino, go quickly, at ipanalangin mo agad ang bata. Pero narinig ng, ano, ng Shunamite woman, sabi niya, hindi, hindi si Gehazi ang tuk ang ano ko dito, ang pinunta ko. Hindi rin yung tungkod, no? Hindi siya pumayag na hindi sumama ang prophet. The woman was persistent. Sabi ng woman, you know, you need to go with to go with me. Kailangan sumama ka sa, sa, bahay namin. Kasi ang room, ang room na sinet ko, hindi yan para dun sa kay Gihasi. para sa'yo yan. It is for you. Iparaprace natin, ano? Sabi niya, Prophet ayo ko ng tungkod. Ayoko rin ng assistant. Ayoko ng assistant Gehazi. Ikaw ang kailangan ko. No? Kaya nga yung mga Israelites, di ba, na nakaharap si Jesus, they are still looking for Moses. They are still looking for the staff of Moses, miracles of Moses. While the miracle worker is right in front of them. Yung nasa harap mo na yung, nila yung miracle worker, ang hinahanap pa rin nila, Si Moses at saka yung staff. Pero iba tong si Shunamite woman, hindi siya pumayag. Kailangan ikaw ang sumama sa akin. No? Kaya tayo pagka ano, hindi tayo papayag na hindi natin kasama si Lord sa ginagawa natin. Amen. No? Hindi lang enough na na-nawi witness lang natin or somebody will gonna be accompanying us. We want the very presence of God sa buhay natin. Amen. No? Kaya si na ay tuman, hindi pumayag na hindi si Prophet Elisha ang sasama sa kanya. Kaya parang gusto niya sabihin, di hindi tungkod, hindi si Gehazi ang sadya dito. Ikaw. Kaya pagka tayo lalapit sa Diyos, no? Lord, hindi ang anuman ang sadya ako. Hindi yang hindi yung hindi yung uh, mga material na bagay. Hindi posisyon. Lord, ikaw gusto ko ikaw. The Shunammite woman is so aggressive that she did not take a no, a refusal, or replacement. Hindi pwedeng palitan ang propeta. Ikaw ang gusto ko makasama. I, I won't go home unless you go with me. Parang sinabi rin ni Moses yon kay Lord. Lord, hindi kami aalis dito kung hindi mo kami sasamahan. Amen? No? When you have a room for God, you have a strong commitment and you're gonna have a strong faith. Kaya hindi ka, wag kang pumayag na hindi si Lord ang kasama mo. Amen. No? Wag kang papayag na, yes, may tinatawag kang cell group, pero hindi mo naman pala kasama si Lord. Andyan yung mga tao, alam mo nga ang mga tao, pero alam mo sa sarili mo na hindi mo kasama si Lord. Kaya every time that you go to the ministry, you go in the cell group, Lord, ikaw ang kasama ko ikaw ang gusto kong makasama. Amen? No? Hindi pwedeng replacement ang cell group, mukhang, mukhang holy, mukhang gumagawa ng kalooban, pero hindi naman pala si Lord. Amen. If you want to grow in faith, always make room for God and stay committed. And last, number four. When you make room for God, you will receive consistent miracles. Yan. When you Make room for God. You will gonna receive consistent miracle. Alam nyo, ang maganda dito kay Shunamite Woman, hindi lang isang beses nakareceive ng Himala. Tatlong beses siya nakareceive ng Himala. The first miracle she got is having a son. Second miracle, when her son died, her son brought to life, ni-raised from the dead, And ang third niya, alam niyo kung saan makikita ang himala na yan? Sa chapter 8. Sa chapter 8, basahin natin. Sabi ni Elisha sa woman, sabi niyang ganun, go away with your family and stay away for a while wherever you can or stay for a while wherever you can because the Lord has decreed a famine in the land that will last for seven years. Sabi ng prophet, kay Shunamite woman, magkakaroon ng tagutom for seven, seven years. So, humanap na kayo nang malilipatan nyo sa ibang lugar. Na? Dahil merong uh, ipapadalang famine, taggutom ang Diyos sa lugar na ito. And dahil dun sa narinig woman na ito sa uh, verse 2 ng chapter 8, sumunod ang Shunamite woman, ginawa niya kung ano ang sinabi ng man of God. So, she and her family went away and stay in the land of the Philistine for seven years. At pagkatapos ng seven years, na natapos naman ang famine, bumalik sila sa, uh, from the Philistine, bumalik na sila, binalikan nila ang kanilang tahanan. Pero kasi nung panahon na yon, kapag ikaw umalis ka, nilisan man tahanan mo at ang mga property mo kukunin ng gobyerno. Kaya ngayon, na nung, nung uh, bumalik na sila, itong A Shunammite woman, because she made a room for the prophet, lumapit sa hari. And she asked to give back her possession, uh, everything that belongs to her family. Ito ang pangalawang himala. Ibinalik sa kanya ang lahat ng nawala sa kanya. Ibinalik lahat ng kanilang ari-arian sa kanilang pamilya. Alam niyo po, nung time na to, no, the famine was so severe. Itong seven years na to, ito yung time na kung saan, no, kinakain ng mga nanay ang kanilang sariling anak. This famine was so severe, wala talaga silang makain. And, you know, the people ate their waste. Sarili nilang waste. Kinakain nila. And this famine, this famine was coming for seven years, at sino ang unang nakaalam na may paparating na tagutom? It was the Shunammite woman. Why the Shunammite woman? She made a room for the prophet. Nalaman niya agad ang masamang balita na ito dahil siya ay may inihandang lugar para sa propeta. Meron siyang constant commitment sa propeta. Meron siyang constant communication sa prophet. No? At meron siya ding constant na tiwala at obedient sa prophet. Kaya nga sinabi, the woman do as the man of God said. Alam niyo kung walang room ang babae para sa man of God, walang matutuluyan si Elisha, hindi rin niya malalaman kung ano yung bad news. No, hindi sila bibigyan ng advice. No? Mawawala rin ang connection niya sa man of God. Kaya it's very important that we always prepare a room for the Lord. Amen. Kasi sino bang unang makakaalam ng plano ng Diyos? E eh, di ang propeta, na? When you make a room for God, the Lord will let you know His plan and you will gonna be spared you and your household. Ihahanda ka ng Diyos. Kapag merong kang prepare na lugar para sa Kanya, na room para sa Diyos. No, He will gonna prepare you for the future. Hello. Sinabi rin ng Diyos kay Abraham, Abraham, I will not hide anything from you. Ganun ang Diyos, no? kapag talaga pinrioritize natin siya and we are consistent in our commitment to Him, hindi tayo, hindi tayo nang hindi natin binabawi ang ibinigay natin sa Diyos o ang ipinangako natin sa Diyos, the Lord will gonna give you favor. Amen? Your room for God will lead you to another miracles and another miracle and another favor coming from the Lord. Kaya nga, alam nyo, ang ginawa ng hari nung si, ni-request ni ni Shunamite woman yung kanyang mga possession, property, sabi sige ibalik sa kanila. Ibalik sa kanilang pamilya ang lahat ng nawala. Amen. Sa sa umagang ito, do you want to receive consistent miracles in your life? Sino ang gusto ng himala sa buhay niya? No? Do you want miracle in your life? Make a room for God. Kanino para kanino ba ang room na ginagawa mo? No? Katulad ng sabi ko kanina, marami tayong room na ginagawa pero hindi para sa Diyos, no? But we need to be consistent in preparing that room for the Lord. Amen. Be consistent with our commitment to God. Consistent miracles comes from a consistent commitment to make room for God. Remember, remember this. God has more promises than the problems that you have. Mas maraming pangako ang Diyos kaysa sa problema na meron ka. Hello. If you only trust God, not just giving your 25 minutes. But uh, you, you, you're not just giving your 25 minutes and then 20, 25 minutes, kay lord, tapos 25 years sa demonyo, no? Ano mangyayari sa'yo niyan? You must be consistent in giving all your life to God. Amen. Make a commitment to God. Today, young people ka, no? career woman ka, career a person ka, you, you are a husband, you are a family man, you are a wife, you tell to God, Lord, I will have a room for you. When I go to college, I will still have a room for you. When I get married, I will still have a room for you. When I move out of this town, I will still have a room for you. Lord, when I have a house, I will still have a room for you. When I have a car, I will still have a room for you. When I have a child, Lord, I will still have a room for you. Lord, when I become successful, I will still have a room for you. Lord, when I get old, I will still have a room for you. Lord, when I get broke, I will still have a room for you. In any season of your life, you prepare and you give a room for God. Amen. Kung 'yan ang magiging life resolution ng buhay mo, God will not just add miracle in your life. He will add miracles into your life. He will gonna add favor. He will gonna add provision. He will gonna add, give restoration and revival. Dead will come to life. Dead will gonna be raised up. God wanted to save you and your family and restore more people, not for a season, but for a lifetime. Amen. We cannot stop in making room for God. Not now. And not, not, never, never. We need to remain consistent in our calling, so God will remain consistent in doing miracles in our lives and in our ministry. Now, maybe some of us we are tired. You are tired, and you think that this life is uncertain. Hanggang kailan ba tong pandemic nato, no? Or maybe you are offended. You are hurt. You, you see life as very tough? The enemy wanted you to quit. Gusto na nang ng kaaway na mag-quit ka, mag-quit ka sa ministry, mag-quit ka sa pagiging consistent mo. Gusto kaniyang patigilin sa uh, pagse-serve mo sa Lord. He wanted to stop you from from making room for God. Why he did that? Bakit ginagawa ng demonyan? Because he knew that there are more miracles coming to your life. Amen. God's miracles and God's favor are coming for you. More miracles will gonna be raised up in that room you prepare for God. Amen. Let us all pray. Hallelujah. Yes, Lord. We thank you, Father God. We thank you, Lord, for your faithfulness. At kung meron mong naging consistent, Panginoon, sa commitment sa amen. Simula pa nang kami Panginoon ay conceived ikaw yon Panginoon and until today you never change. Your commitment to us is consistent. Your commitment to us never change. Kahit sam kahit minsan Panginoon we fail you, we commit uh, a lot of mistakes, Lord, you never change. Lord, ngayong umaga I pray that every one of us, Lord, in the FB or in the Zoom, Lord, that we will all gonna realize that we need to be consistent in making room for you. Lord, kung ano man yung ipinangako namin, itinalaga namin sa iyo, Panginoon, hindi namin ito babawiin. It belongs to you. Our life, our whole life, and everything, all the resources that we have, Lord, It belongs to you, God. Lord, maraming salamat po, O Diyos. And we believe, Lord, you will ne never fail us, katulad ng Shunamite woman. Lord, she live a life full of favor coming from you because she live a consistent life making a room for the prophet, making a room for your presence. Maraming salamat po. At ngayong umaga, I would like to invite and encourage our FB live viewers kung meron kang mga uh, uh failure sa buhay mo and you, you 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 did a lot of mistakes you fail god and you are depressed right now you have a uh, uh, heavy problems napakabigat ng iyong dinadala I, I I would like to encourage you make a room for god He is inviting you right now. Iniimbitahan ka ng Diyos na tanggapin mo siya. Tanggapin mo si Jesus as Lord and Savior of your life. Receive Jesus in your heart. Make a room for Him. Let us pray. Father God, thank you for your love, for your amazing love, unconditional love. Lord, I receive, Lord God, the truth that Jesus died for me and He resurrected. And Lord I ask for your forgiveness. Cleanse my heart, cleanse my life right now. And I open my heart for Jesus. I receive him as my Lord and my Savior. And from this time on, Lord, I'm gonna serve you and I'm gonna follow you. And this is my prayer in Jesus name. Amen and amen. And para po sa lahat ng may mga sakit karamdaman o may mga uh, problema ngayon, kung meron po kayong mga sakit sa katawan o yung mga kamag-anak po na merong uh, problema, we can pray on behalf of them. Ilagay niyo po yung inyong uh, kamay sa parte ng inyong katawan na nangangailangan po ng, uh, ng healing. At uh, tayo po ay mananalangin. And also you can pray in behalf of your family or, or, or your friends na sa ngayon po ay maaring nasa ospital. Let us pray. Father God, you are a miracle working God. Lord, uh, katulad Panginoon ng might woman na nareceive niya ang himala, Lord, na nagbubuhat sa iyo. Coming, Lord God, from your power. Lord, we are praying for those who are sick right now, mula ulo hanggang paa. Lord, hipuin mo po ang parte ng kanilang katawan. Sa pangalan mo, Jesus, hinihiling po namin at hinihingi namin, Panginoon, ang kagalingan Maranasan po nila sa oras na ito in the name of Jesus in the name of Jesus and even those uh, who are now in the hospitals who are suffering from covid virus in Jesus name we are praying for them lord we speak healing and we cancel this virus in Jesus name by the blood of Jesus lord it is your promise that when we apply the blood lord death will gonna pass lord hindi uh, dadaan lang Panginoon hindi papasok ito sa aming mga tahanan In the name of Jesus we apply this blood upon ourselves upon our family and upon those people who are in the hospital Lord we speak life we cancel death in Jesus name Lord maraming salamat po sa himala salamat sa kagalingan salamat sa resurrection Panginoon ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen Amen Maraming salamat po sa ating mga kapatid sa FB. God bless us all. And uh, sa ating mga Zoom uh, worshippers, uh, see you again next Sunday sa ating Sunday online service. God bless us all.